Okay, everywhere. Good morning everywhere. Bali 5 a.m. na at ako ay nagutom. Kaya ako ay umorder na naman sa Talabat. Yan, naging suki na ako ng Talabat. Actually, ilang beses ko nang tinanggal yung Talabat app kasi nga puro na lang ako order ng order, hindi na ako nagluluto. Ayan, in-uninstall ko, tapos in-install ko na naman. Yan, umorder na naman ako. Umorder ako sa Affordabowls. Yun nga. Ang aking in-order ay ang kanilang lentil soup, vegetarian, tapos isang miso salmon and guacamole. Yun nga. Yung bill ko ay, yun nga, kasama na yung delivery charge, 32 dirhams. Ayan. Ayan, Affordabowls. Yun nga. Yung aking napili na orderan ngayon. Yun nga guys. Kaya, kain na naman tayo. Yun nga. Kapag talaga hindi ka nagluluto, malaking tulong ang mga Talabat, Sumato, diba, Deliveroo, yan. Ilang beses ko nang tinanggal yung mga app ko, pero talaga namang ibinabalik at binabalik ko pa rin, yun nga. Kaya, yun nga, kakain na tayo, guys. Okay, ito yung aking in-order na lentil soup. Ayan, ang kanilang lentil soup. Ayan. Ito yung tahini, yung additional sauce na aking in-order. At itong, ayan, guacamole. Ayan, miso salmon and guacamole rice bowl. Ayan, white rice, guacamole, roasted tomato, salsa, peppers, and onions, green onions, miso salmon. Yun nga, ito yung tahini dressing. Ayan. Tahini dressing. Ayan. Medyo, siguro mga dalawang kainan ko to kasi parang medyo madami siya. Ayan. Okay, everywhere, dahil mahilig tayo sa anghang, lagyan natin ng chili powder. Ayan. Lagyan natin ng chili powder. Di bali, dalawang kainan ko to kasi medyo malaki yung serving. Ayan. Lagyan natin ng chili powder, pati yung soup. Ayan. Lagyan natin ng chili powder. Para mas masarap. Ayan. Okay guys, itatry na natin yung aking in-order sa Affordabowls, yung kanilang miso salmon and guacamole. Ayan. Para nga pala sa aking drink, meron akong green tea. Ayan. Green tea. Actually, pangalawang ano na to, gamit. Kasi yung kagabi pag uwi ko, nag-green tea uli ako. Try natin. Ayan. Di ba order naman tayo ng order sa Talabat. Talagang masipag ako magluto. Di ba? Ayan. Try natin muna. Ina-expect ko talaga medyo maasim siya kasi miso. Pero hindi naman. Yun nga. Lasang kamatis kasi maraming kamatis. Yun nga. Kala ko maasim siya. Hindi naman pala. Try natin itong kanilang salmon, miso salmon. Baka ito yung maasim yung miso salmon. Hindi din siya maasim. Manamis na yung lasa ng salmon at basta yun na yun. Yun nga. Pag masipag ka talaga magluto, ayan, Talabat ka na lang. Order na lang. Kung alam nyo lang guys, ilang beses ko talagang in-uninstalled yung mga
food delivery app, yun nga, para makatipid nga, para yun nga, healthy yan. Kaso, wala. Binabalik ko, tinatanggal, binabalik ko ilang beses na, kaya wala. Talagang ano talaga, food delivery app is life, di ba? Talagang hindi na mabubuhay yung mga tao ngayon nang wala ng food delivery app. Talagang, ano na siya, essential, necessary. Ayan nga, di ba? Actually guys, first off ko ngayon, kagabi umuwi ako ng mga 8 p.m. Ayan, 8 p.m. ako umuwi. Tapos yun nga kumain, tapos nakatulog. Yun nga, tapos nakatulog, tapos maaga uli akong gumising para ako mag-duty ng morning shift, pero hindi naman. Mamaya meron akong adjustment at cleaning sa Aquila Dental Clinic. Yun nga, mga 3 p.m. yun. Tapos kung kumain, medyo pahinga lang ako ng konti, tapos tulog uli yun, tapos dentist, tapos ewan ko kung magpapa-haircut ako, tapos bukas naman mag-e-expo uli ako, di ba? Mag-e-expo naman ako bukas, di ba? Tinaray ko na yung smart queue app nila para hindi na ako pipila ng 30 minutes, parang mga saglit lang, 5 minutes. Parang nag-book na ako sa smart queue app para mabilis na. Ang itatry ko puntahan ay ang USA Pavilion at China Pavilion kasi napansin ko maraming nakapila doon, kaya kailangan ko ng app para hindi na ako mag-aantay ng matagal. Yun nga, pupunta ako doon ng mga 5:30 p.m. para hindi na mainit, para wala ng araw, di ba? Dahil alam niyo naman, bawal akong maarawan dahil mahal ang aking maintenance, di ba? Ang aking maintenance ay MaxiPill number 2, di ba? Nagma-MaxiPill kasi ako, kaya bawal akong maarawan. Kaya hindi mo ako mapapalabas ng mga tanghali, kailangan mga hapon, as in, hindi na masyadong masakit sa balat yung araw. Yung lentil soup nila ay napaka thick and creamy, o di ba? Thick and creamy. Di ba masarap? Sarap naman ng lentil soup nila. Ayan. Dapat nang orderin ko French fries at burger. Pero sabi ko, ay nako, kain ka ng medyo healthy naman kasi mga kinakain mo ay mga puro junk food lately. Yun nga, mahilig ako sa chips, sa cookies. Yun nga, lately. Tapos nung off ko, nakarang 2 off ko, puro ko ice cream, di ba? Yung cookies and cream cheesecake ng Baskin and Robbins at yung chocolate mint. Oh my God, pag lagyan mo pa ng hot fudge at butterscotch tapos with almonds, ay talaga naman ang sugar level mo umaaangat talaga. Yun yung kaya nga nag-fasting ako ng isang araw kasi nga kailangan kong sinugin ng mga asukal, ang mga kung ano-ano sa aking katawan. Yun daw. Pag kumain ka daw na medyo madami-dami, yun nga, medyo mag-fasting ka para, alam mo yung man-normalize ang level ng iyong sugar, ng iyong fats, at kung anik-anik, yun nga. Kaya nag-fasting ako ng isang araw. Next month, Pasko na, di ba? Ang bilis ng panahon. Anong balak nyo ngayong Pasko, di ba? Mga Pasko, nakakamiss magpasko, di ba? Sa Pilipinas. Yun nga, papasin nyo guys, wala akong kilay. Ito yung aking look pag wala akong kilay, di ba? Yan, di ba? No kilay look, di ba? Ayos na din, pero hili ko talaga yung medyo maanghang. Yan. Medyo maanghang talaga. Kaya, lagi akong may dala o lagi ko nilalagyan ng chili powder. Yun nga, para talaga naman ganahan ako
Chili powder. May chili flakes pa nga ako din pero chili powder na lang muna. At meron pa akong paprika. Ayan. Paprika. Para talaga malasang pagkain. Itong pinggan na to ay pinggan pa ng aking ka-roommate. Naiwan niya. Ayan, di ba? Ang aking roommate na taga Nepal, di ba? Yan, plate niya to. Eh nakita ko doon sa lalagyanan, walang gumagamit. Kaya ako na lang gumamit. Dahil itatry pa rin natin yung guacamole, yung avocado nila. Iyan ang avocado, ang superfood. Ayan guys, so avocado, superfood. Iyan. Pampa-healthy. Puree lang siya na avocado. Yun lang. Tapos may onion siguro to. Nalasahan ko yung onions. Ayan. Kanina, gusto ko sanang bilhin hotdog sandwich. Pero, pinigil-pigilan ko na ang sarili kong kumain ng mga ganon dahil hindi na rin ako bata, di ba? Hindi kasi nakakabuti din yung mga ganon, yung processed food. Kasi last time din nag-hotdog sandwich na rin ako. Nagpunta ako ng expo. Ang na-order ko yung parang double dare na hotdog sandwich yung sa this is hotdog, parang this is hotdog, yun yung this is a hotdog ang pangalan ng shop. Kaso sobrang anghang, talagang kalahati lang ang nakain ko kahit gutom na gutom ako. Mahilig ako sa maanghang pero OA sa anghang yon. Hindi ko talaga kaya yung double dare ng this is a hotdog shop. O di ba? Sarap kumain, di ba? Food is life. At mamaya kakainin ko yung dingdong. May dingdong akong binili doon, yung maraming garlic, di ba? Dingdong. Talagang malakas makapinas, di ba? Hello nga pala sa mga ka-OFW ko dyan sa Dubai at sa buong mundo, di ba? Mabuhay ang mga Dubayenyo, hindi mga OFW. Hello dyan. At saan na malabo, di ba? Kasi pangalawa ko na to eh. Pangalawa ko ng gamit sa tsaa. Di bali, ano to, combination ng peppermint at green tea. Yung Lipton tea na may lemon. Iba talaga ang lasa nun sa akin, talagang heaven. Kaya pinagsasama ko yung dalawang klase ng tea na yun, yung peppermint at yung green tea na Lipton tea with lemon, di ba? Di ba? Sarap. Sarap mabuhay, di ba? The best tong lentil soup nila. Sarap.
Alright.